Hi mga moms! So for today's ganap, meron naman tayo kakatagpuin ngayong hapon. So bago ako umuwi ng farm, nangako kasi ako, ay actually, ayun siya oh. Nasaan siya? Ayun. Ayun po siya, nakaupo na siya, naghihintay na siya sa akin. Puntahan na natin. Oh! Ayan na! Na-injured ka na! Ha? Na-injured ka na! Ano yung paa mo? Ayan na, napersa na. Uwi muna tayo, mamalengke na. Payat mo, uy. Ha? Uwi tayo, mamalengke muna. Nana, may sudan? Ba't ka huwag nabay sudan sa balero? Oo, sige. Going to look for chicken. Nak, ikaw na magpili. Ikaw na magpili. Kaya ikaw ano yung... Baka naman may pilay ka na. Tanaw. Chicken. O ano. Ha? Ay. Pili ka na. Tiil sa manok. O sige na. Isa ka kilo, dua. Ayun, taga na kayo ng luwa. Isa't kalahati. Isa. Isa raw kilo. Pwede ba tanggal ng ano? Dili. Ikaw na magtanggal ng daliri ng kuko. Kulang niya. Gamay raw. Dagdagan mo kalahati, ate. Sure ba? Kulang yung buong. Oh. Dami nyo sa bahay eh. Kana ano? Yan. Ano gagawin mo dyan? Isabaw sa... Ang isda. Kanang isda. Dito. Pila sa isda? 240 na lang natay mo dahil din. Wala ka na ibang isda? Kung gamay-gamay ba? Yan na lang dahil din. Magpili mo lang na tayo ng isda. Isda ate. Nandito na ako, Vic. Kani? Sumpag ano? Nandito dahil. Oh, pwede diba? Isabaw? Sinabawang isda. Yan o ito. Wala na doon dahil. Pila dito te? Kala na. Baka. Kala. 50 lang kataan. Ito na. Ito na lang. Bilang Ito na lang. Ay, Kala to, 20 na lang. pang sabaw. Pwede ito sinabaw na. Sige na ba? Pagpili na ba? Ano na? Para dagdagan natin. Chuyans! Sa imo. Na. Ano ka ba dyan? Kuma lang? Ikaw, me. Okay, barato ra. 20 baya na. Ay dahil. Pila ni te? 450 dahil. Wow. 450. Butter chim ka. Wala dahil. Wala pa na. Oh, 110 ra. Tita, sige gamay. Ilan yan? Dapat yung magkaka-size ba? Ako nga magpili. Ito, nahiya pa siya eh. Ano yung crab tipila? Ay, 180 ra lang sa imo dahil. 180 pa na dahil. ay, si Tuyans magpili. 180? Dapat yung magkaka-size. Ay, Ayan. oh, pasayat sa dagat dahil. Kaya na? Wala na yung pang ano sa adobo na ito, yung suka. Ayun na oh. Oh. Toyo suka ba? May sugat ka ba? May pilay? Toyo suka.
May ano na, may tanglad na. Para sa isda. Ay, para lamian sila nanay ba, tsaka sa tatay. So, dito na kami. Sakay na kami ngayon. Kasi atid ko na muna siya sa kanila dahil meron pa akong pa-surprise sa kanya. Thank you, Ate Charlene! And, sabi ni Ate Charlene, ano daw, magpagas ako. Kasi kung saan daw ako napapadpadin, alam niya talaga na, anak, i-abante mo ba? Alam niya na mahal daw ang gasolina. Kaya naman, thank you so much ate for the gasolina. So, ayun. Saan nga ito? Masakit? Agay! 200 ato. Premium. Ano, ikaw mag-drive? Ha? Ito? Ay, gusto mo yung ano? Yung ganon? Diba sabi niya? Ayaw mo ng automatic? Ano naman? Takot daw po siyang mag-drive. Yes! Full tank! Almost. Unti na lang. Siguro mga isang ganyan na lang full tank na. Tingnan natin siya. Tchadan! Ang solar light no sa labas. Diba? Para may ilaw ka na doon sa labas. Alin na, para may ikabit natin. Pa-testing natin. Padilim na oh. Para makita pa natin yung pwesto. Uniform mo saan yan? Ito. Sa school? Training? Hi, Nay! Nag-igib ka? O naglaba? Ha? Yeah. Iba talaga yung lakad mo. Pila yan, no? Dito kasi po, ayan, madilim na dito sa gabi kapag ano. Leo. Musta? Wow! Bago yung sahig yung Flory. Wow! Hi, Tay! Ha, kamusta ka na? Okay na? Power? Ay, tsaka ito pa pala. Kasi yung colorful mo doon, sakit sa mata. Yan. Palitan mo yung dyan ba sa ano? Sa gilid. Ano na, musta? Ha? Nano nakahubad ka? Ikaw nangaakit ka ha? Ay, si nanay pala dito na. May ano ka? Pilay? Pita ng ugat. May pitang ka ng ugat na. Kaka-jogging. O, i-testing nyo na dyan. Habang maliwanag ba, para display mo sa kanto. Ayan yung colorful. Sabi ko, palitan niya. Sakit sa mata. Para kayo nagdi-disco lagi. Yan, palitan mo na siya, no? Off muna. Yan. Kasi, colorful ba? Fiesta ba? Sa kabila. Ayan. Nadamay na yung ano. Yan na ipalit. Matamaan ba yung ano? Ay, hindi naman. Yan. Tingnan mo nga. Wow! White na. Hindi ang sakit sa mata. Okay na. O, katong ano, para mailawan ba dito sa daanan nyo ba, papasok?
Ikaw, saan mo i-display? Ang mga banderitas. Fiesta man. Para may display mo na. Thank you, Sisi Maymay. Ayan, binigyan niya ako ng discount eh. Kaya nakabili tayo. Yan. Para meron din dito. Kasi po yung isa nilang ganyan, ginagamit naman nila dito sa abuhan nila. Ayan, para pagpapasok ba dito sa inyo, maliwanag. Ha? Long Francis. Ano naman na yan eh, naka-charge naman na yan eh. Ano mo lang, i-connect para matesting ba. Yan. Lagyan mo muna ng battery ang ano. Yan. Basta at least may ano ka lang ba? Oh? Dito oh. On off. Yeah. Oh, na. Meron naman yan siya pero hindi nga lang siya naka-charge ng uso kasi hindi pa naarawan. Oh, for the para may display mo siya. Tanawan natin sa baba. Yan. Naisabitan na dyan. Ay, meron na pala sabitan. Oh, sample mo ang on. Bakit sa akin mo niremote? Yan, medyo mahina pa mga moms kasi hindi pa na full charge yung ano. Hindi pa na full charge maigi yung tawag dito. Oh, pero maganda kasi yan na pag na full charge na yung ano para mas malakas. Oh. Tapos maliwanag dito sa daan. Nagbi-blink. Di ba? Kusog na. Kasi dito po sa kanila, sa daanan nila dito, madilim kapag sa gabi na. Eh minsan ano oras na nakakauwi tong isa? Alas 6, alas 7 na sa gabi. Yan, okay na. Okay na, Nay? Kaway ba? Wow, Miss Philippines. Yung ilaw na yan galing doon sa kanila sa taas. Halika nak. Kasi si Ate Charlene ay ayan na po. Si Ate Charlene kasi is nag-chat sa ako kagabi. Eh sabi ko talaga imimit ko si Chuyan. Kaya lang kasi ng mga nakaraan is busy siya sa kanyang school. So ngayon, sabi ko, mag-chat ka lang kapag pauwi ka na para nang sa ganun madaanan kita ay madagdag niya magamit para sa kanyang pag-aaral. Maglungag na si nanay. Oh. Alika, mag-thank you ka rin kay Ate Charlene. Oh. Charlene. Si Ma'am Charlene. Ma'am Charlene, thank you. Hi Ma'am Charlene, salamat sa mga gihatag. Ito pa nga, wala pa nga eh. Yan, ang bigay ni Ate Charlene sa'yo. Yan, galing yan sa akin. Ang ilaw, tsaka Thank you yung... Ma'am Charlene. Ayan, Ate Charlene ha, binigay ko na... ano mo raw sa ano mo ba? Sa... Pag... Ang dilim din pala dyan. Ay, ano mo raw yan para kung sa... Pag-aaral mo, dagdag mo pambaon, o kung saan mo gusto, kung ano mo yung gusto mo. Diba? Para... Ha? Nakangiti si mother. Na, wala nang bugas? Bago pa nagpalit sa kasako. Kagabi? Ikaw? Nagpalit siya. Si Papa. Yung drum mo pala, hindi, ano na, anong plano mo sa drum? Wala pa, wala tayong makita dito eh. Kailangan talaga, kung hindi sa, or sa ano, sa Agusan. Mahal yung 30 na yun. Yun nga, dapat sinabay. Pag magawi kami ng ano ulit ni mami mo sa Cagayan de Oro. Kung magpalit sila og drum, pasabay din yun. Sige. Katong blue ba? Dili. Or Katong white? plastic. Blue or white?
Blue. Ay, blue man ang kasagara. Sa bagay. Para mabilis siyang makuwanan. Kasi dito naman, hirap kasi sila choyans naman sa tubig. So, madalas, actually hindi, palagi talaga kailangan mag-igib. Diba? Wala na kaya ng pundo. Oo, merong drum. Dili mo agas. Etong host na to is sa kanila. Kayo, hindi kayo pwede makapagpa-host direkto sa bahay niyo. Wala sa amo na tanan di. Ikan sa balay dito. Dili. Kayo mag... So, hindi pwedeng maki-host. Kasi kapag nag-host pa ulit, hihina. Hihina ang tubig. Dagto ra kita na. Para lahat to mag-iigib. Si nanay, doon ka pa nag-igib. Ay agas man. Malakas. Wala agas to. Ngayon, wala. Basta dagto yung mga kuan. Pag ginagamit doon, walang tubig dito. Paano yun? So, ano, timingan. Wire. Oy, malaglag ka. Uy, kuryente yan. Kuryente yan. Ayaw ba? Malaglag kayo. Oh, ayun si nanay. Inaayos niya. Nilulutuin mo. Ayan. Magluto ka na ulit. Pwede ako dito ulit mag-dinner? Ayaw na lang. Thank you, Ma'am Charlene. Oh, Ma'am Charlene. Ma'am Charlene. Grabe, kayo sumay. Ma'am Charlene. Oh, marami ka lulutuin, ha? Oh. Sige na, magluto na para sa dinner. Bukas na kami klase, bukas pa. Ay, may summer class nyo hanggang June 10. June 10 pa. Tapos baguman June 10, enrollment na din sa Next sem. Oh, wala ka rin pala talagang pahingi. Wala kayong bakasyon, no? Wala rin bakasyon. Oh, magtadtad ka pa ng kuko kasi yung tiil sa manok na apay kuko. Tsaka cuticle remover. Okay, bye-bye. Thank you. Ma'am Charlene, thank you. Ako ay uwi na din sa farm kasi bukas maaga kami at may gagawin pa kami. Ha? Pakabusog ka. Bye!